Naku kayo? Ito karon sa lugar sa itabuang sunog diri sa Dipolog. Enero 16 sa kagabihan. Nagyud diri no sa Tabuk Tulay diri sa Dipolog. Yan karon no naglakaw sa Quezon Bridge no diri sa Dipolog. Sunog na gyud sa unahan lang kung gamay sa diri sa Maong Tulay. So na to Enero 16 no. Opo, medyo kadyo to siguro ni Maong daw kay gamay naman ang kalayo. Kadyo to din ko. Ano yung today no doon sa nahimutangan sa mga sunog. May dami ng tao din yun na faksis mga sunog. Daghan kayong tao diri no sa may Tabuk Tulay gyud. Medyo hinay na ang kalayo kay siguro may dupod na siguro ang martis na